Ano? Aswang? At bakit naman sila pupunta ng Amerika? Maniwala ka na ngayon dahil kapitbahay natin sila. Amoy na amoy ko kayo ng kapatid mo. Alam ko rin na ilang beses mo na akong sinundan sa bakanting lote. Bago natin simulan ang kwento, please like and share the video. Huwag na din kalimutan mag-subscribe. Magandang araw po, Miss Anne. Kung pwede po ay Luis na lang ang itawag ninyo sa akin sakaling mapili ng inyong team sa kwentong Takip Silim ang kwento ko. Amerikano ang tatay ko at Pinay naman ang nanay ko. Dalawa kaming magkapatid. Pareho kaming lumaki ng kapatid ko sa Amerika pero pareho kaming sa Pilipinas ipinanganak. 7 years old ako at 5 years old naman si Mina noong dinala kami ng tatay ko sa Amerika. Sa Amerika ko na rin nakilala ang naging asawa ko na si Madeline na isang Amerikana. Hindi pa kami nagpakasalagad at nagli-live-in lang kaming dalawa noon. Nagkaroon kami ng anak na itago na lang natin sa pangalang Eric. Masaya kami ng asawa at anak ko. Kasama namin ang nanay ko at kapatid ko sa iisang bahay. Nakatira kami doon sa bahay ng tatay ko. Namatay na siya at ang nanay ko na ang may-ari ng bahay. Okay naman ang lahat hanggang sa nagkaroon kami ng kapitbahay na aswang. Tama po, Miss Anne. Nagkaroon po kami ng kapitbahay na aswang. Ito po ang ikukwento ko at sana'y mapili ito ng Team Kwentong Takip Silim. 1990 nangyari ang kwento kong ito, Miss Anne. Panahon na wala pang social media at high-tech na cellphone. Kuya, tingnan mo. May lilipat na dyan sa harapan ng bahay natin. Hoy, tigilan mo yan. Huwag kang tsismosa ha. Malay mo, Meksikano lang ang mga yan. Mukha ngang Pinoy. Bihira mga Pinoy pa dito. Basta, hayaan mo lang sila. Mamaya, kapag nakapag-settle na sila, pupuntahan ko sila at magdadala ko ng arroz caldo. Nagluto si mama eh. I-welcome na lang natin sila na maayos dito sa lugar natin. Mama, tingnan mo oh. May bagong lipat dito sa atin. May titira na dun sa bahay sa harap. Talaga? Aba pasilip nga. Ay naku, talagang sa'yo nagmana ang kapatid ko sa pagiging usyoso, mama. Ay, hindi ko gusto ang dating na mga yan. Magdadala yan ng malas sa pamilya natin. Ay naku, si mama talaga. Ang tagal na natin dito sa Amerika. Parang nasa Pilipinas ka pa rin. Hanggang ngayon ba naman naniniwala ka pa rin sa mga pamahiin at hinahinala? Ay, Luis. Huwag mong kakalimutan. Pilipino ka. Likas sa mga Pilipino ang mapamahiin dahil doon nalalaman natin ang pinagmulan natin. At sa tanda kong ito, hindi pa nagkakamali ang kutob ko. Mag-iingat kayo sa mga bagong lipat na yan. Oo, siya. Sorry na, mama. Basta, dadalan ko sila ng arroz caldo mo mamaya ha. Maging mabait tayo sa kanila para maging mabait din sila sa atin. Mapamahiin talaga ang nanay ko, Miss Anne. Naaalala ko pa nga noong maliit pa kami ni Mina at nasa Pilipinas pa kami. Madalas kaming kinukwentuhan ng nanay ko tungkol sa aswang para makatulog kami sa takot. Hindi ko naman inakalang totoong may aswang at magiging kapitbahay pa namin ito. Hi, I'm Luis. I live in front of you. My name is Rodrigo. Sorry, my English is not good. I'm Filipino kasi.
Ha? Uy, kabayan! Filipino rin ako. Diyos ko po, salamat na lang. Dinudugo na ako kaka-English eh. Sandali ha. Karen! Bakit, lab? Tignan mo nga naman oh. Ito si Luis, yung kapitbahay natin dyan sa harap. Akalain mo yon Filipino siya? Ay talaga? Napakaswerte naman natin. Ako nga pala si Karen, asawa ni Rodrigo. Taga Visayas kami. Ako si Luis. Pinanganak kami ng kapatid ko sa Batangas. Pero dito na kami lumaki. Ay, oo nga pala. May dala akong arroz caldo. Luto ng nanay ko. Ay, favorite! Ang tagal ko nang hindi nakakakain yan. Sige, tuloy ka at magkwentuhan muna tayo sa loob. Sabik kami makaharap ng kapwa Pinoy dito sa Amerika eh. Wala namang kakaiba sa loob ng bahay ni na Rodrigo at Karen. Kung titingnan yung mabuti silang dalawa ay mukha silang normal na mag-asawang Filipino. Katunayan, nakakapaglakad sila sa araw. Gaya ng mga normal na tao. Kumakain at nakikisama sila sa ating mga tao pero sa likod ng kanilang itsura ay mga halimaw na kampon ng kadiliman ang mag-asawa. Ang nanay ko ang unang nakapansin sa kakaibang kinikilos ng mag-asawa. Umaga na naman dumating ang mag-asawa. Napapansin ko, lagi silang umaalis kapag gabi. Itong nanay ko talaga mapaghinala. Malay ba natin kung graveyard shift yung trabaho ng mag-asawa? Hindi rin natin sigurado kung mag-asawa nga yang si Rodrigo at Karen. Kakaibang kinikilos ng dalawang yan. Paano kung sundan mo kaya? Tingnan mo kung saan nagtatrabaho. Mama naman, ba't ko namang gagawin yun? Hayaan mo na nga sila. Hay! Basta ako na ang nagsasabi sa'yo. Mag-iingat tayo sa mga bagong lipat na yan. Ay naku, kayo talaga. Ay oo nga pala, may dumating na package dito. Ano ba to? Galing daw kay Diego Cruz. Ay, talaga? Sa wakas, dumating na rin! Sino ba yung si Diego Cruz? Ano ka ba? Pinsan ko siya. Siya si Tito Diego mo. Hindi mo na ba siya naaalala? Yung taga Laguna? Yung albularyo na weirdo? Hush! Huwag kang ganyan. Tito mo pa rin yon. Ano ba ang laman yan? Pagkain ba yan? Ano yung mahabang yan? Parang latigo ah. Ang ganda! Ito ay buntot pagi. Hindi mo ba alam kung ano ito? Ha? Ano? Bakit kayo nagpapadala ng ganyan dito? Bawal magpadala ng ganyan dito. Buti hindi nahuli sa customs. Tumigil ka! Malaki ang maitutulong nito sa atin. Mabisa itong pangontra sa mga masasamang elemento. Lalo na sa mga aswang. Ano? Aswang? Sino naman ang maniniwala sa aswang? At bakit naman sila pupunta ng Amerika? Ang sosyal naman nila. Sira, ang mga aswang, nagpapalipat-lipat yan ng lugar. Pumupunta sila sa mga lugar kung saan hindi mabibisto ang pagiging aswang nila. At kung pupunta sila sa lugar na walang naniniwala sa aswang, mas madali sa kanilang makihalubilo sa atin. Ay, itong nasa boteng to. Anong laman naman ito? Parang langis na may kung ano-anong burloloy eh. Maraming salamat, Pinsan Diego. Pinadalan mo rin pala ako ng mahiwagang langis. Mahiwagang langis? Ano yan? Pangmasay sa rayuma? Loko-loko. Ang mahiwagang langis na nasa bote na ito ay mabisang paraan para malaman kung merong aswang sa paligid. Kumukulo ito pag may malapit na aswang. Ay sus, Diyos ko po. Kayo talaga kung ano-ano pinaniniwalaan ninyo. Ang kulit-kulit ng mama ko, Miss Anne. Minsan, pinipilit niyang lumapit daw ako
kina Rodrigo at Karen tapos itago ko raw yung bote ng mahiwagang langis sa loob ng bulsa ko. Tingnan ko raw kung kukulo yung langis sa loob. Siyempre hindi ko ginawa yon. Nakakahiya pero kung nakinig lang sana ako sa mama ko, maaga sana naming nalaman na hindi nga tao sina Rodrigo at Karen. Pero gaya nga ng nabanggit ko noong una, Miss Anne, mukhang normal na tao lang ang mag-asawa at hindi mo sila paghihinalaan na aswang. Good morning, kabayan. Parang ang dami niyong dala. Ano bang laman ng mga styrofoam na yan? Good morning din, kababayan. Ito ba? Mga pagkain to. Mamimigay kami ng pagkain sa mga homeless dito at mga palaboy-laboy sa lansangan. Ginagawa na namin to kahit nung nasa Pinas pa kami. Tulong na namin sa mga kapuspalad. Maganda rin ang kita namin dito kaya nakakayanan namin mamigay ng pagkain . Ang galing naman. Teka, ano nga pala ang trabaho mo, kabayan? Nako, honey, kailangan na nating umalis. Malilate na tayo. Pasensya na, kabayan . Nagmamadali kami. Baka din kasi mapanis itong mga pagkain . Ay, oo. Pasensya na kung naabala ko kayo. Sige, mag-iingat kayo ha. Tara na, honey. Ay, naku. Ito talagang mama ko. Pinag-iisipan pa na masama yung mag-asawa napakabait naman. Matulungin pa sila sa kapwa. Naging close ang pamilya ko kina Rodrigo at Karen. Puwera na lang sa Mommy Aurora ko. Talagang pinaninindigan niyang may dalang kamalasan ang mag-asawang yon. Ang asawa kong si Madeline naman ay nababaitan sa kanila. You know, Rodrigo and Karen are such a nice couple. I'm glad they're our neighbors. Yeah, me too. They're so friendly and helpful. It's just kind of weird that even though that they're really friendly, we don't see any of their friends visiting them. You know, you're right. They have moved here for 6 months already, but I've never seen any visitors. Katakataka nga naman na walang bumibisita sa kanila at parang wala silang kaibigan bukod sa pamilya ko. Pero mas nagdududa ako nung isang gabing nagdadrive ako at nakita ko si Rodrigo sa kanyang kotse na dumaan doon sa isang bakanteng lote sa lugar namin. Kotse ni Rodrigo yun . Teka, saan siya pupunta? Walang daan dun sa nililikuan niya. Masundan nga, baka naligaw lang. Teka, bakante mga lote lang yung nasa dulo nitong street na yun . Anong gagawin niya ron? Oh, bakit siya pumarada ron? At bababa pa yata. Nakita kong bumaba ng kotse niya si Rodrigo at may dala-dala itong 2 malaking garbage bags. Kahina-hinala ang kilos niya dahil palingon-lingon siya habang dala-dala ang garbage bags na para bang sinisiguro nitong walang makakakita sa kanya. Pumunta si Rodrigo sa masukal na parte noong bakanting lote. Hindi ko na nakita kung saan siya sumuot pa pero matapos ang ilang minuto, bumalik siya at wala na yung bitbit niyang 2 garbage bags. Nagtataka lang ako noon, Miss Anne. Alam naming pareho ni Rodrigo na regular na may dumadaan na truck ng basura para kolektahin yung basura namin. Kaya bakit kailangan niyang itapon yung mga basura niya sa lugar na walang tao? Kaya naman noong nagkaroon ng pagkakataon, tinanong ko si Rodrigo tungkol dito. Good morning, kabayan! Good morning din, kabayan. Kumusta yung pagbibigay niyo ng pagkain sa mga homeless? Okay naman. Nakakatuwa kasi madaming walang bahay na palaboy din dito pala sa Amerika, no?
Yung mga pinupuntahan namin ni Mrs. madaming homeless na nagugutom. Akalain mo, may mga palaboy at walang tirahan din pala dito sa Amerika. Oo nga eh. Kaya naman kung kaya namin tumulong sa kanila, di gagawin namin. Grabe, saludo ko sa ginagawa ninyo. Salamat pare ha. Oo nga pala pare. Nakita kita nung isang gabi. Nagpunta ka ron sa area na puro bakanting lote. Yung bang hindi pa nade-develop na lugar dito? Ano palang ginagawa mo ron? Ha? Out of way kasi yung papunta ron. Naligaw lang ako. Hindi ko pa kasi kabisado yung mga lugar tsaka yung daanan dito eh. Ganun ba? Uy, kabayan! Nandyan ka pala! Kumusta kabayan? May kasama ka yata. Siya ba? Si Matt ito, isa sa mga homeless na tinutulungan namin ng asawa ko. Pinapunta namin siya dito para bigyan ng kaunting damit at para makakain na rin. Ganun ba? Iba talaga kayo. Ang babait ninyo. Pagpapalain kayo ng Diyos dahil sa ginagawa ninyo. Salamat talaga kabayan. Paano? Pasok na muna ako sa bahay at asikasuhin lang namin ni Karen si Matt, ha? O sige pare. Nagulat ako noong nagsinungaling sa akin si Rodrigo tungkol dun sa pagpunta niya sa bakanting lote. Alam ko namang hindi siya naligaw at nagtapon siya ng basura doon. Kaya naman, na-curious ako sa laman ng basurang itinapon niya saan. Maraming kakaibang ginagawa yung mag-asawa. Lalo na yung mga pumupuntang kung sino-sino sa bahay nila. Minsan, napag-usapan namin ng asawa ko yung madalas na pagpunta ng mga palaboy sa bahay ni na Rodrigo at Karen. I've noticed more and more homeless people are going to Rodrigo and Karen's house. I know. It's nice to see that they're helping so much people. But letting a total stranger to your house is very dangerous. You can't expect all of them to be, nice. After all, we don't know where these homeless people came from. Oh, come on. Rodrigo and Karen are just being generous and helpful. Fine. But I always see homeless people going inside their house. But I never saw any of them leave. Really? Maybe they leave at night. I don't know. Something feels weird to what they're doing. Napaisip ako sa sinabi ng asawa ko. Madalas na may mga kano at negro na homeless na pumupunta sa bahay ni na Rodrigo at Karen pero parang hindi ko na nakikitang lumabas ang mga ito. Ang masama pa nito, karamihan sa mga homeless na tao ay hindi na basta-basta hinahanap kapag nawawala. Ganon yung kultura dito sa Amerika. Madalas napapabayaan yung mga homeless people dito. Kapag nawawala kasi sila, minsan iniisip lang ng mga tao na baka lumipat na lang sila ng lugar. Kaya walang nagduda sa ginagawa ni na Rodrigo at Karen. Tuloy pa rin ang pag-alis ng mag-asawa sa umaga na dala yung pagkain na pinamimigay nila sa mga palaboy. Isang gabi, may kakaibang nangyari. Anak ng tinamaan naman ng lintik na aso yan. Mag-aalauna na, tahol pa rin ng tahol. Paano tayo makakatulog niyan? Oo nga, kailangan ko pa naman gumising na maaga bukas. Kanina pang 12:00 tumatahol ang asong yan. Walang tigil! Kaninong aso ba yan? Malamang yan yung German Shepherd ng mga Smiths. Yung si Dutch? Yung malaking aso? Yung nandun sa katabing bahay nila Rodrigo? Oo, yun nga yun. Mabait yung si Dutch tahimik na aso naman. Pira ngang tumahol yan. Bakit kaya bigla na lang naging maingay yan? Oo nga no. Parang nagsimula lang siyang tumahol ng ganitong oras nung nagkaroon ng mga bisita yan sila Rodrigo. Tsaka pakinggan mo yung tahol ni Dutch Parang galit na galit. Ang alam ko maamo pa sa tubay ang aso na yan. Hindi yan basta-bastang tatahol lang.
May kasabihan sa ating probinsya na ang mga hayop na tagapagbantay ay malapit na kaibigan ng mga tao. Kagaya ng mga aso. Pinaniniwalaan na malakas ang pakiramdam ng mga ito sa mga masasamang nilalang. Nararamdaman nila pag may masasamang maligno o kung anumang kampo ng kadiliman ang malapit sa kanila. Mama naman babangungutin ako sa kinukwento mo. Hindi ako nakatulog ng maayos ng gabing yon, Miss Anne. Pero hindi dahil sa walang tigil na pagtahol noong aso na si Dutch, kundi dahil sa sinabi ng mama ko na tumatahol si Dutch ng gabi. Dahil may nararamdaman itong masamang elemento. Pinilit ko na lang na matulog at kalimutan ang lahat ng sinabi ng mama ko. Kinabukasan, bumulaga sa amin ang isang nakakatakot na pangyayari. Sandali lang kuya, ang bilis mo. Ito naman, konting jogging lang, hinihingal na. Pagod lang ako dahil hindi ako nakatulog na maayos kagabi. Sus, puro ka palusot. Bilisan mo na lang. Kuya, sandali. Tingnan mo. May umiiyak dun sa harapan ng bahay ng mga Smith. Oo nga no. Bakit kaya? Hindi ba si Maggie yun tsaka yung anak niyang si Jake? Nilapitan namin ang kapatid ko ang mag-ina para alamin kung bakit sila umiiyak. Nagimbal kami sa nakita namin. Patay na ang asong si Dutch na tumatahol noong gabi lang. Nakahandusay ang katawan ng aso sa harapan ng bahay ng mga Smith. Basang-basa ito sa dugo nito. Wakwak ang dibdib na parang pinunit ng matalim na bagay. Dilat na dilat ang mga mata ng aso at nawawala ang isang tenga nito. Nakabuka ang bunganga ni Dutch, putol at nawawala rin ang dila ng kawawang aso. Hindi naman makapagsalita sa sobrang trauma sina Maggie at ang anak niyang si Jake. Hindi namin alam kung sino o kung ano ang pumatay sa aso ng kapitbahay namin. Para bang nakipaglaban sa kung anong mabangis na hayop si Dutch. Tumatak sa isipan ni Mina yung nakakatakot na itsura ni Dutch. Buong araw siyang hindi makakain at napansin ito ng mama namin noong hapunan. Oh, bakit ayaw mong kumain, Mina? Akala ko ba paborito mong kaldereta ko? Hindi makakain yan, Mama. Dahil doon sa nakita namin kanina. Patay na si Dutch. What? How? We just saw the dog dead while we were jogging in the morning. Maggie and Jake were devastated. Parang nilapa ng kung anong hayop si Dutch. Nakakaawa naman yung sinapit ng aso. Nilapa? Dutch's body was heavily mutilated by someone or something. What? Poor dog. Hindi kaya aswang ang pumatay dun sa aso? Mama naman Huwag na natin pag-usapan yan. Kumakain tayo, ano ba? Para wag pag-usapan. Kung merong aswang sa paligid natin, nanganganib tayong lahat. Kaya dapat unahan natin ang mga lintik na aswang na yan. Mama, ano ba? Walang aswang. Bakit? Sinong tao ang papatay sa aso ng ganong kabrutal? Sige nga. Sabi ng kapatid mo, parang nilapa ng hayop yung bangkay ng aso. Anong hayop ang pwedeng gumawa nun? Sige nga. Kung mayroong ganong hayop na kayang pumatay ng aso, hindi ka ba matatakot na baka atakihin ng kung ano man yun ang asawa at anak mo? Tama na, Mama. Huwag na natin pag-usapan yan. Mag-aaway lang tayo. Bukod sa mapamahiin ng nanay ko ay may pagka-paranoid din ito. Ilang beses din kaming nagtalo nung panahon na yon.
Kung tutuusin nga, Miss Anne, ang mama ko ang unang kinutuban ng masama kina Rodrigo at Karen. Nagsimula akong maghinala lang sa dalawa noong isang araw na papasok ako ng trabaho at nakasalubong kong naglalakad sa kalsada si Rodrigo. Uy, kabayan! Saan ang punta mo? Ba't naglalakad ka yata ngayon? Oh, kabayan. Naglalakad lang. Parang exercise na rin. Ganun ba? Sige, ingat ka na lang ha. Papasok na ako sa trabaho. Ang init ng panahon ngayon. Makainom nga muna ng tubig. Nasaan na ba yung lalagyan ko ng tubig? Ha? Aray! Ang init! Ano ba tong nasa bag ko na mainit? Ha? Ito'y may hiwagang langis na bigay ni Tito Diego kay Mama. Bakit kumukulo to? Hindi talaga ako makapaniwala, Miss Anne. Bumubula at kumukulo yung langis na nasa loob ng maliit na bote. Nilagay yun sigurado ng mama ko. Alam niya sigurong madalas kong kausapin si Rodrigo at ginusto niyang patunayan na aswang nga ang kapitbahay namin. Si Rodrigo lang naman ang nilapitan ko noong kumulo ang langis sa bote. Pero matigas talaga ang ulo ko kaya naman hindi ko pa rin pinaniwalaan na hindi nga tao si Rodrigo at Karen. Hindi ako makatulog noong gabi na yon, Miss Anne. Naging palaisipan sa akin ang pagkulo ng langis sa bote. Kailangang malaman ko ang katotohanan. Gusto kong malaman kung ano talaga sina Rodrigo at Karen. Gusto ko pa ng totoong patunay na aswang nga ang mag-asawa. Kaya naman naisipan kong pasukin ang bahay nila. Alam kong mali ang ginawa kong yon, Miss Anne, pero hindi ko napigilan ang sarili ko. Halika na, Karen. Alis na tayo. Sandali, ikakandado ko lang yung pinto. Tara na. Nakaalis na yung mag-asawa. Dala mo ba yung flashlight? Para tayong tanga nito eh. Paano kung may makakita sa atin na pinapasok natin yung bahay ng mag-asawa? Baka makulong tayo nito. Ito naman. Di ba gusto mo rin malaman kung aswang nga ang dalawa? Kung may mag-report sa atin sa pulis? Wala. Walang makakakita sa atin. Tsaka mabilis lang tayo. Tara na. Hindi kagaya ng mga bahay sa Pilipinas yung mga bahay dito sa Amerika. Walang bakod at gate kaya madaling malapitan ang bahay. Nakalapit kami agad sa pintuan ng bahay ni na Rodrigo at Karen. Siyempre, nakalak ang pintuan sa harapan kaya sa likurang pinto namin sinubukang pumasok ng kapatid ko. Nanginginig ang tuhod ko at tagaktak ang pawis ko sa nerbiyos habang sinusubukang sungkitin ng alambre yung pintuan sa likod ng bahay ni na Rodrigo. Ano ba kuya? Bilis mong buksan yan. Huwag kang maingay. Hindi ako makapag-concentrate. Bukas na. Halika na. Buksan mo na yung flashlight. Kuya, parang storage room tong likod bahay nila. Ayun yung pinto. Yun ang papasok sa mismong bahay. Sige. Subukan ko ulit sungkitin yung lock. Anak ng patola. Ang hirap buksan. Mas matindi yung lock nitong pinto kaysa doon sa pintuan kanina. Kuya, umalis na tayo. Natatakot na ako eh. Ano? Aalis na tayo eh. Wala pa nga tayong patunay na aswang nga yung dalawa. Teka, ayun. Bukas yung pintuan na yun. Papuntang basement nila yun eh. Ano naman ngayon? Silipin na rin natin ang laman. Tutal, nandito na rin tayo eh. Ano ba yan? May bleach yung buong basement nila. Oo nga.
Mga malalaking balde lang ang nandito. Bukod sa mga malalaking balde na walang laman, ay wala naman kaming nakitang kakaiba sa loob ng basement ng mag-asawa. Pero noong paalis na kami, ay may natagpuan kami na talaga namang nakapagpatayo ng balahibo naming magkapatid. Halika na, kuya. Baka bumalik sina Karen at Rodrigo. Baka mahuli tayo dito sa basement nila. Sige na nga. Wala naman tayong nakitang ebidensya rito. Tingnan mo to, kuya. Ha? Saan mo nakita yan? Hindi ba kay Dutch ang dog collar na yan? Kuya, narinig mo ba yun? May dumating na kotse. Baka sila na yan, tara na. Bilis, dali. Tumakas na tayo. Sa awa naman ng Diyos, hindi sasakyan ni na Rodrigo yung dumating na narinig namin. Pero minabuti na rin namin ang kapatid ko na umuwi na sa bahay. Nilak ko ulit yung pintuan sa likuran ng bahay ng mag-asawa. Saka kami palihim na lumayo ni Mina. Tinangay ko yung nakita namin na dog collar ni Dutch. Naputol ang dog collar at may bahid ito ng dugo. Hindi kami pwedeng magkamali ni Mina na si Dutch ang may-ari ng dog collar dahil nakasabit dito yung name tag ng aso ng mga Smith. Hindi namin alam ni Mina kung paano napunta sa basement ni na Rodrigo yung dog collar. Pero sigurado kami na may kinalaman ng mag-asawa sa pagkamatay noong kawawang aso ng kapitbahay namin. Hindi na ako nakatulog nung gabing yon, Miss Anne. Nagkapi ako at naisipan kong antayin at obserbahan sina Rodrigo at Karen. Inaabangan ko na dumating ang mag-asawa pero hindi sila umuwi ng bahay noong gabing yon. Honey, wake up. You're gonna be late for work. What? You fell asleep on the sofa here at the living room. Yeah? Sorry, I was up all night and I couldn't sleep. Is there something wrong? You look tired and bothered. I'm fine. Don't worry. Anyway, I'll prepare for work. Huh? Who could that be? Don't worry, I'll get it. Magandang umaga, kabayan. Magandang umaga rin, kabayan. Anong may paglilingkod ko sa'yo? Ganito kasi, Luis. May nakita kasi kami sa loob ng bahay namin. Napansin namin ni Karen na parang may gustong pumasok sa bahay at parang doon dumaan sa backdoor namin. Wala ba kayong napansin kayo na hinala kagabi? Wala naman. Ganun ba? Kayo, maayos naman kayo dito. Ayos lang kami rito. Mabuti naman. O sige, kabayan, mauna na ako ha. Mukhang pagod na pagod ka. Pahinga ka na muna. Namumutla ka pa. Ingat ha. Salamat, kabayan. Halos hilingin ko na lang sa langit na lamunin ako ng lupa noong mga sandaling yon. Takot na takot ako nung dumating si Rodrigo sa bahay namin. Miss Anne, sinabi ko sa mama ko ang nangyari at galit na galit siya sa amin. Ano? Ano pumasok sa kukote niyo para gawin yon? Patawad na, Mama. Na-curious lang ako kaya ako ginawa yun. Tinamaan ka ng lintik, Luis. At sinama mo pa yung kapatid mo. Tinamay mo pa siya sa kapusukan mo. Mama naman. Hindi naman alam ni Rodrigo na kami yung pumasok sa loob ng bahay niya. Hunghang.
Alam niyang ikaw ang pumasok sa bahay niya. Malakas ang pang-amoy ng mga aswang at malamang kaya siya pumunta dito kaninang umaga para siguruhin kung ikaw nga yung pumasok sa bahay niya. Malamang, tinitingnan niya kung pareho ang amoy ng taong pumasok sa bahay at ang amoy mo. Alam na niyang ikaw yon. Hindi. Hindi totoo yan. Malakas ang pang-amoy ng mga aswang. Malamang natatandaan na ni Rodrigo at Karen yung amoy ninyong magkapatid. Pinahamak mo pati ang kapatid mo sa katarantaduhan mo. Lahat tayo dito sa bahay nasa panganib na dahil sa'yo. Diyos ko po. Ano ba itong nagawa ko? Uminit at kumulo na yung mahiwagang langis nung nilapitan mo si Rodrigo. Hindi pa ba sapat na patunay yun na isa nga siyang aswang? Hindi ko naman inakalang totoo yung mga mahiwagang langis eh. Pwes, maniwala ka na ngayon dahil kapitbahay natin sila. Siguro nga, Miss Anne, ay kumilos ako na hindi man lang naisip yung consequences ng ginawa ko pero hindi ko gustong may mapahamak sa pamilya ko. Nag-alala ako kay Mina. Sa grocery siya nagtatrabaho at madalas na gabi siya umuuwi. Tatakot ako na baka merong gawin sina Rodrigo at Karen sa kanya. Pinahiram sa akin ng mama ko yung buntot pagi at sinundo ko si Mina mula sa trabaho niya. Kuya naman eh, pati ako nadamay pa. Ano nang gagawin natin? Ay, pasensya ka na't nadamay ka pa sa katangahan ko. Pero huwag kang mag-alala. Dala ko yung buntot pagi na padala ni Tito Diego. May panlaban tayo sa kanila kapag may ginawa sila sa atin. Kuya, hindi ba sasakyan ni Rodrigo yon? Oo nga no. Sigurado ko, pupunta na naman yan doon sa bakanteng lote at may itatapon. Teka kuya, anong gagawin mo? Susundan natin siya. Ano? Nababaliw ka na ba? Basta manalig ka na lang sa akin at sa buntot pagi ko. Hindi ko alam kung saan nanggaling yung tapang ko noong gabing yon, Miss Anne. Pero sinundan nga namin ni Mina ang kotse ni Rodrigo. Bumalik ito doon sa bakanting lote kung saan ko ito unang nakita at nagtapon ng kung anumang laman ng garbage bags. Dito na lang muna tayo. Hindi tayo masyadong lalapit sa kanya. Kuya, natatakot ako. Gabi na, paano kung maging aswang siya tsaka atakihin tayo? Basta tumahimik ka na lang muna. Tingnan mo, bubuksan na niya ang compartment ng kotse. Tiyak may dala na naman siyang garbage bag na kung ano ang laman. Shh! Ano ba? Huwag kang sumigaw. Hindi ko masisisi ang kapatid ko noong sumigaw siya dahil kitang-kita namin na merong nalaglag na putol na kamay ng tao mula sa compartment ni Rodrigo. Mabilis na pinulot ni Rodrigo ang kamay at binalik sa compartment. Maputla na ang kamay na parang matagal na itong naputol. Si Rodrigo naman ay kinuha ang 2 garbage bags sa compartment at saka ito pumunta sa bakanting lote. Pinatay ko ang lahat ng ilaw ng kotse dahil baka matanaw kami ni Rodrigo. Matapos ang ilang minuto, bumalik na si Rodrigo sa kotse at wala na ang garbage bags na bitbit niya kanina. Sumakay ito ng kotse at umalis na. Kuya, putol na kamay ng tao yung nasa compartment niya. Aswang nga yung mag-asawa. Oo, kitang-kita ko yung putol na kamay. Mabuti na lang hindi niya tayo nakita. Ano nang gagawin natin, kuya? Kuya, anong gagawin mo? Saan ka pupunta? Titingnan ko kung ano yung tinapon niya doon sa bakanting lote. Ano? Nasisiraan ka na ba ng ulo? Bakit mo gagawin yan? Halika na. Sumama ka sa akin. Hindi kita iiwan mag-isa dito. Ayoko nga. Dito lang ako sa kotse. Dala ko yung buntot pagi. Ligtas ka kapag sumama ka sa akin. Sabi nga ayoko dito lang ako sa kotse. Sige ka.
Bahala ka kapag binalikan ka ni Rodrigo. Nakarating kami sa dulo ng bakanteng lote at nagulat kami nang makita namin na may apoy na nagliliyab. Nakita namin ni Mina na ang mga garbage bag na dala ni Rodrigo ay nilalamon ng apoy. Kuya, yan yung mga garbage bag na dala ni Rodrigo. Oo, at parang puro damit ang laman nito. Hindi kaya yan yung mga damit ng mga palaboy at homeless na pumupunta ng bahay nila. Oo nga. May mga palaboy silang pumupunta ng bahay, pero wala akong nakikitang umaalis. Hindi kaya kinakain ng mag-asawa yung mga palaboy na iniimbita nila. Nanlamig ako sa naisip ng kapatid ko. Totoo nga na madalas ay may pumupuntang homeless sa bahay ni na Rodrigo at Karen, pero ni isang beses ay wala akong nakitang umalis na palaboy sa bahay nila. Dali-dali kaming umuwi ni Mina dahil naisip namin na ang asawa ko, ang nanay namin at ang anak ko lang ang nasa bahay. Baka kung ano ang gawin ni na Rodrigo sa kanila. Galit na galit sa amin ni Mina ang mama ko nung nalaman niyang sinundan namin si Rodrigo at inalam kung anong itatapon niya sa bakanting lote. Sabi ni mama, nilalagay ko sa panganib si Mina at baka napatay na kami ni Rodrigo noong oras na yon. Sinabi ng mama ko na kailangang paghandaan na lang namin ang mag-asawang aswang. Bilang pag-iingat, naglagay kami ng asin at bawang sa bintana at pintuan ng bahay namin. Panlaban daw ito sa mga aswang. Sabi rin ng mama ko na hinding-hindi basta makakapasok sa loob ng bahay ang aswang kung hindi ito papayagan ng may-ari ng bahay na pumasok. Lumipas ang mga araw at wala namang masamang nangyari sa amin. Hanggat maaari ay iniwasan muna namin sina Rodrigo at Karen. Pero isang gabi, naganap ang pinakanakakatakot na pangyayari sa buong buhay ko. Luis! Mina! Dinner is ready! Mommy? Something wrong? Mommy! Help! Luis! We have to take Mommy Aurora to the hospital! Mama, ano nangyari? Biglang sumakit ang dibdib ng nanay ko kaya tinakbo namin siya ni Mina at Madeline sa ospital. Mag-aalas 12 na ng gabi noon nang maging maayos ang kalagayan ng mama ko, Miss Anne. Sabi ng mga doktor ay pwede na muna kaming umuwi at tatawagin na lang niya kami kapag lumabas na ang mga laboratory results ng mama ko. Naiwan si Mina sa ospital dahil baka sakaling may masamang mangyari pa sa mama namin. Dahil sa nangyari, nakalimutan na namin na naiwan naming mag-isa sa bahay ang anak naming si Eric. Oh, bakit bukas pa ang mga ilaw sa loob? That's strange. I know Eric was asleep when we left. Nagulat na lang kami ng asawa ko noong madatnan namin sina Rodrigo at Karen sa loob ng bahay namin at kalaro si Eric. Magkahalong takot at galit ang naramdaman ko noon, Miss Anne. Natatakot ako kina Rodrigo at Karen pero nagagalit din ako dahil baka kung anong masama na ang ginawa nila sa anak ko. Kabayan, buti dumating na kayo. Mommy! Eric, sumama ka sa mama mo. Bakit, Papa? Sumama ka sa mama mo dun muna kay sa kwarto namin. Luis! Please, take Eric to our room. Naintindihan ng asawa ko ang sitwasyon kaya dinala na niya ang anak namin sa kwarto namin. Nanginginig ako sa takot na umupo sa sofa at kaharap
sina Rodrigo at Karen. Alam na namin ang lahat, kabayan. Alam namin na ikaw at ang kapatid mo si Mina ang pumasok sa bahay namin. Anong ibig niyo sabihin? Huwag ka nang tumanggi. Amoy na amoy ko kayo ng kapatid mo. Alam ko rin na ilang beses mo na akong sinundan sa bakanting lote. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Kabayan naman, huwag na tayong maglokohan. Alam mo, gusto namin ang pamilya mo dahil matagal na kaming walang kakilalang Pinoy dito sa Amerika. Kaya naman hindi namin kayo biniktima. Ganito ang mangyayari ngayon. Sasama ka sa amin ni Karen sa bakanting lote ngayon. Paano kung ayaw ko sumama? Simple lang. Papatayin ka namin. Tapos isusunod namin ang asawa at anak mo. Pati na ang nanay at kapatid mo papatayin din namin. Uubusin namin ang lahi nyo dito sa Amerika. Nanginginig ako sa takot at galit noong narinig kong pinagbabantaan ng mag-asawa ang pamilya ko. Wala akong nagawa kundi pumayag sa gusto nila. Kitang-kita kong nakatanaw sa bintana namin ang asawa at anak ko noong lumabas ako sa bahay kasama sina Rodrigo at Karen. Bakas sa mukha nila ang pag-aalala, Miss Anne. Anong gagawin niyo sa akin? Mag-drive ka na lang, kabayan. Sumugot kayo. Anong gagawin niyo sa akin? Ipinapayo kong tumahimik ka na muna, kabayan. Malapit na tayo doon sa bakanting lote. Malamig ang aircon ng kotse ko noon, Miss Anne, pero tagaktak ang pawis ko dahil sa takot at nerbiyos. Alam kong papatayin ako ng mag-asawang aswang at katapusan ko na, pero bigla akong nagkaroon ng lakas ng loob nang maalala ko na nasa ilalim ng upuan ko ang buntot page. Bumaba ka na dyan nang matapos na to. Bilisan mo na! Ano? Buntot page? Noong tinamaan ko ng buntot page si Rodrigo, ay nasaktan ito. Naglakas loob akong latiguhin siya ng latiguhin. Nakita kong nagpapalit ng anyo ang dalawa. Napunit ang kanilang damit noong lumaki ang katawan ni Rodrigo at Karen. Humaba ang kanilang mga braso at binti at naging mabalahibo ang mga ito. Biglang tumalas at humaba ang kanilang mga ngipin, ganun din ang kanilang mga kuko. Hindi ko hinayaang matapos ang pagpapalit ng anyo ni Rodrigo dahil alam kong katapusan ko na kung magiging ganap na aswang ito. Etong sayo! Walang hiyang aswang ka! Mamatay ka na! Nagulat na lang ako nang bigla akong dinamba ni Karen na isa ng ganap na aswang. Napakalakas niya, Miss Anne. Napahiga ako sa sahig noong dinamba ko ng aswang. Nasa ibabaw ko siya at gamit ang mga kamay ko, pilit kong inilalayo ang mukha niya sa akin para hindi niya ako makagat. Nagulat na lang ako nung naramdaman ko na bumaon sa dibdib ko ang kuko ng kanyang kanang kamay. Dumudugo na ang dibdib ko at alam kong mamamatay ako kapag hindi ako nakawala mula sa pagkakadagan sa akin noong aswang. Ginamit ko ang buong lakas ko para itulak siya. Umalis ng aswang ka! Hayop ka, Karen! Magbabayad ka sa ginawa mo! Tinamaan ko ang kaliwang pisngi at mata ni Karen noong hinagupit ko ito ng buntot page. Alam kong nasaktan ito dahil napaatras siya. Lumingon ito kay Rodrigo na hindi nakapagpalit ng anyo ng tuluyan. Nakita niyang nakahandusay na sa sahig ang kanyang asawang aswang. Sa dami ng paglatigo ko kay Rodrigo ay sugat-sugat ito at duguan. Nakitaan ko ng pagkakataon ang pangyayari. Nilatigo ko ulit ng buntot page si Karen. Napasigaw ang babaeng aswang. Kitang-kita kong gumuhit ang sugat at latay na gawa ng buntot page.
Si Rodrigo naman ay naghihingalo na dahil sa sugat at kawalan ng dugo. Maya-maya pa'y bumulagta na ito at namatay. Lalapitan sana ito ni Karen pero Ikaw naman ang isusunod ko! nang tamaan kong muli ng buntot pagi si Karen, ay bigla na lang itong nagtatakbo palayo. Hahabulin ko pa sana ito pero masakit na ang sugat ko sa dibdib. Iniisip ko rin na agad na bumalik sa bahay namin dahil baka dun pumunta ang aswang. Madeline. Eric. Luis! Oh my God, Luis! You're back! I was so worried. I'm okay now. Are you and Eric okay? Yes, we're okay. Salamat sa Diyos. Let's go inside and clean your wounds. You're bleeding. Umaga na. Ano nangyari? Kuya, mabuti nagising ka na. Ha? Ano nangyari? Ginamot ni Madeline yung sugat mo kagabi. Kinuwento niya lahat. Akala namin mamamatay ka na. Ilang oras ako nakatulog? Mahigit 15 hours kang tulog. Akala namin hindi ka na magigising, kuya. Si Karen, ano nangyari sa aswang na yun? Hindi na namin siya nakita. Parang walang tao sa bahay nila mula nung nagpunta sila dito sa bahay natin. Tsaka nung umalis ka kasama nila. Ano bang nangyari sa inyo? Bakit may sugat ka? Ikinuwento ko kay Mina ang lahat noong nangyari. Hindi na rin bumalik si Karen sa bahay nila. Pakiramdam ko, humakas na ito matapos kong mapatay si Rodrigo. Ilang araw pa lumabas na sa ospital ang mama ko at ikinuwento ko sa kanya ang buong pangyayari. Pinagalitan niya ako dahil nanlaban ako sa 2 aswang pero nagpapasalamat siya dahil buhay ako. Noong magaling na ako, bumalik kami sa bakanteng lote kung saan ko nilabanan si Rodrigo at Karen. Kuya, bakit pa tayo bumalik pa dito? Baka nandito pa yung mag-asawang aswang. Ano ka ba? Kailangan ko malaman kung namatay nga si Rodrigo. Di ba sabi mo nakita mo siyang namatay? Oo, pero gusto ko makita ang bangkay ng aswang. Wala namang bangkay dito eh. Tsaka kung meron man, may nakakita na nun tapos ni-report sa pulis. 1 linggo na mula nung kinalaban mo sila pero wala namang nabalita tungkol sa bangkay dito. Talaga? Pero saan napunta yung bangkay ni Rodrigo? Alam ko nandito lang yun nung naglaban kami nung gabi. Ang sabi ng mama ko ay baka naging abo na ang bangkay ni Rodrigo noong tinamaan ito ng sikat ng araw. Pero dapat pa rin daw kaming mag-ingat dahil nakatakas pa ang isang aswang, si Karen. Lumipas ang ilang buwan at hindi na nga bumalik si Karen. Wala nang nakatira sa kanilang bahay. Noong nakaipon kami ni Madeline at Mina, ibinenta na namin ang bahay namin at lumipat sa ibang syudad sa Amerika. Nag-iingat na rin kami, kaya lumayo na kami sa lugar na yon. Madeline, Eric, let's go. The moving truck has finished loading our things. Come on. I'll miss this place. I know, but we're moving to another house to be safe. Mabuti na ang nag-iingat. Makabalikan tayo ng aswang. Kung pwede nga na umuwi na lang tayo ng Pilipinas, di doon na lang tayo tumira. Mama naman, di ba mas maraming aswang sa Pilipinas? Ay, tama na nga yung usap-usap sa mga aswang. Ayoko na maaalala pa sila. Wala na rin namang masamang nangyari sa pamilya ko, Miss Anne.
Hindi na rin naman namin nakita si Karen. Napakalaki ng Amerika para magkita pa kami. Pero kahit ganun pa man, nakahanda pa rin ako. Nang hingi pa ako ng buntot page sa Tito Diego ko at sinasabi ko yon sa likuran ng pintuan ng nilipatan naming bahay para hindi makapasok ang anumang aswang. Sa ngayon po ay nakatira na kami sa California at mapayapa naman ang buhay namin dito, Miss Anne. Dahil doon sa nangyari sa akin ay nahilig na ako sa kababalaghan at doon ko nga na-discover ang kwentong takip silim sa YouTube. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Francia. 65 taong gulang na po. At ang kwentong hatid ko ngayong gabi ay tungkol sa buhay at pag-ibig ng aking mahal na pinsan na si Elias. 80 anyos na ngayon. Ngunit nasa matinong pangangatawan at pag-iisip pa rin. Higit sa lahat, patuloy pa ring nagmamahal, Miss Anne. Panahon ng pananakop ng Hapon nang isilang ang pinsan kong si Elias. Siya ay bunga ng panggagahasa ng mga Hapon sa kanyang ina na isang comfort woman noon. Sabi sa kwento ng mga ninuno namin, minana raw ni Elias ang sumpa ng salin lahi. Yun raw ang dahilan kung bakit minalas ang ina ni Elias na si Lumeng at naging biktima ng mga Hapon. Kinamuhian ni Lumeng si Elias nung nasa sinapupunan pa lamang ito. Patuloy pa rin ang panggagahasa kay Lumeng kahit na ito'y 6 na buwan ng buntis. Dumating daw ang pagkakataon na kinamuhian ni Lumeng ang Diyos at ibinenta ang kaluluwa sa demonyo. Makatakas lamang mula sa pagpapahirap ng mga Hapones. At nangyari ngayon. Noong taong 1943, nakakatakot mang sabihin, ngunit isinilang daw ni Lumeng si Elias na may kakambal na demonyo. Isang itim na anino raw ang kasamang lumabas ni Elias mula sa puwerta ni Lumeng. At ang itim na aninong ito raw ang malas sa buhay ni Elias. Dahil anak ito ng demonyo. Namatay si Lumeng sa panganganak kay Elias at itinapon na lamang si Elias ng mga kaibigan ni Lumeng sa harapan ng may kayang pamilya matapos ang gyera. Lumipas ang 10 taon. Taong 1953 na noon, 10 taong gulang na si Elias at mukhang binatilyo na nang makilala niya sa tabing dagat ang kaisa-isahang babaeng minahal niya buong buhay. Huwag kang mag-alala! Sasagipin kita! Hoy ka! Salamat sa pagsagip mo sa akin. Anong pangalan mo? Ako si Elias. Ako si Arita. Salamat, Elias. Kinuha na agad ng mga pinsan niya si Arita at inilayo kay Elias.
Magmula noon, hindi na nakalimutan ng pinsan kong si Elias ang magandang babaeng si Arita. Taon ang lumipas bago nagbukas muli ang tadhana para sa kanilang dalawa. Taong 1961 nang magkabungguan sila sa UST. Mag-e-enroll noon si Elias sa BS Biology. BS Psychology naman ang course na kukunin ni Arita. Kapwa sila 18 years old na noon. Aray! Pasensya na, miss. Hindi kita napansin. Kilala kita. Ha? Ikaw? Arita? Matapos mag-enroll, kumain at nag-usap sa karinderya ng mga estudyante sa Dapitan Street, sina Arita at Elias. At doon na nagsimula ang araw-araw nilang kwentuhan, biruan at usapan nang magsimula ang klase. Isang araw, Ampon lang ako ng mga magulang kong doktor. Sabi ng mama, nadampot niya raw ako sa tarangkahan ng luma naming bahay sa San Miguel, Bulacan. Anak ng demonyo ang tukso sa akin ng mga taga doon. Kung gayon ay bagay na bagay pala tayong dalawa. Dahil ang aking ina ay isang mangkukulam. Seryoso ka ba? Oo. At pinagbabawalan ako ng lolo at lola ko na mag-aral sa Maynila. Nagpumilit lang ako dahil may nagbulong sa aking espiritu na kaibigan ng nanay ko. Na dito ka raw makikita muli ang lalaking... Ako bang tinutukoy ng espiritu? Ayoko ngang sabihin. Sige, sa date natin sa Luneta sa darating na linggo. Doon mo na lang aminin ang sinabi ng espiritu ng mangkukulam. Demonyo at mangkukulam. tuluyan nang na-in-love sa isa't isa sina Arita at Elias. Pero nang dumating ang araw ng date nila, dahil ayaw ng mama ni Elias kay Arita dahil may ina itong mangkukulam, hindi na lang dumating sa date nila si Elias. Taong 1963, hindi na nakita ni Elias si Arita sa UST. 20 years old na sila nito. Pagkatapos niyang iwasan, namimiss niya ngayon ang magandang binibining anak ng mangkukulam. Hindi alam ng pinsan kong si Elias, si Arita pala ay dinala ng kamag-anak niya sa Capiz at doon na pinatira. Dala rin ng kahirapan, pinatigil na itong mag-aral, Miss Anne. Ilayo niyo man ako kay Elias. Alam ko, hahanapin niya pa rin ako. Dito na nagsimulang mag-iba ang ugali ni Elias, Miss Anne. Dahil sa galit niya sa kanyang ina, natuto siyang tumawag ng tulong sa kakambal niyang demonyo. Isang gabi, bigla na lang daw umapoy ang buong silid ng kanyang mama at papa. Si Elias ang pinaniniwalaan ng mga magulang niyang may kagagawan ng sunog. Pero ang totoo, ang kakambal ng demonyo ni Elias ang lumikha ng apoy.
gumawa ka ng paraan, Kambal. Para muli kami magkita ni Arita. Taong 1969, after 6 years, nagme-medisina na si Elias sa ibang eskwela. 26 years old na siya noon nang sumali sa isang medical mission si Elias sa Visayas at Mindanao. At tulad ng inutos ni Elias sa kambal niyang itim na anino, nakita niya muli si Arita. Nagkatinginan sila. Tumakbo si Arita papalayo pero hinabol siya at naabutan ni Elias. Anong ginagawa mo dito sa kapis? Arita, kay tagal kitang hinahanap. Huwag mo akong yakapin. Hindi mo na ba ako mahal? Iba na ang buhay ko ngayon, Elias. Itatakas kita. Dadalhin kita sa Maynila. Huli na ang lahat, Elias. Mama? Sino po siya? Mama? Bakit mama ang tawag ng bata sa'yo? Mama, nagugutom na ako. Anak mo? Umalis si Arita dala ang 3 taong gulang na batang babae na si Cherina. Hindi maamin ni Arita sa harapan ni Elias ang totoo na anak niya ang bata sa isang magsasakang taga-Capiz. Taong 1967 nang isilang ni Arita si Cherina. Dahil dito, muling namuo ang lungkot sa dibdib ni Elias. Hiniling niya sa kakambal niyang demonyo na magdala ng malakas na bagyo sa buong Capiz. Kung magdurusa ang damdamin ko, mas mabuti nang magdusa tayong lahat. Nagkatotoo nga. At isa sa mga nasawi sa bagyo na yun, ang ama ni Cherina. Namatay sa bagyo ang kawawang magsasaka. Demonyo! Kunin mo ang kaluluwa nila! Katunog na ni Elias ang kanyang tunay na inang si Lumeng sa paglalabas ng galit. May kasamang sumpa ang mga hinagpis ni Elias. Mana sa inang binenta ang kaluluwa sa demonyo. Nakakatakot, Miss Anne, pero yun po ang kwento ng pinsan ko. Dahil may anak na si Arita, pinilit na lamang kalimutan ni Elias ang babaeng anak ng mangkukulam. Nakipagrelasyon si Elias sa ibang babae. Kay Fatima. Nagkaanak sila agad noong taong 1968. Lalaki ang naging anak nila na pinangalanan ni Elias na Francis. Mabilis na lumipas ang 10 taon. Taong 1980 na, nang muling magkita sina Arita at Elias. Doktor na si Elias at si Arita, isang waitress sa may ermita. Arita, matagal ka na bang waitress dito sa ermita? Receptionist nung una. Pero naasiwa ko kapag pinipilit kong tumable. Kaya nag-waitress na lang ako. Ang laki ng pinayat mo. Nagbago ang itsura mo. Ikaw din. Na paano yung braso mo? Nasunog ba yan? Lingid
Dahil sa kaalaman pa noon ni Elias na sa tuwing tinatawag niya ang kakambal niyang demonyo at nag-uutos dito ng hindi mabuti, tumutubo ang maitim na tila balat na hugis mapa sa iba't ibang parte ng katawan niya. Ilang taon pa ang lumipas bago niya nalaman ito. Ito? Hindi ko alam sa totoo lang. Pero papacheck up ako sa dermatologist para ipatanggal to. Anong order mo? Tinitingnan ako ng masama ng manager namin eh. Ikaw ang order ko. Ikaw ang gusto ko. Hindi na ako pwede, Elias. May bago na akong kinakasama. Isang macho dancer. Sumasayaw gabi-gabi sa Malate. Magka-live-in kami sa Vito Cruz. Ako rin naman. Meron na akong Fatima. Nakatira kami sa malaking bahay sa Quezon City. May anak na ako. 13 anyos na siya ngayon. Alam mo yan. May anak na rin ako ngayon. Si Francis. 12 anyos. Anak ko kay Fatima. Arita, ikaw pa rin ang mahal ko. Kaya kong iwan ang lahat basta magsama lang tayo. Kambal, kailangan sumama sa akin ni Arita. Elias, ano yung itim na tumutubo sa leeg mo? Balat din ba yan? Wala yan dyan kanina. Magkita tayo bukas ng gabi. Isama mo ang anak mo. Iiwan ko na sina Fatima pati ang anak ko. Tumakas tayo. Sige. Hiniwalayan ni Elias si Fatima para kay Arita. Pero nang dumating ang gabi ng pagkikita nila, hindi sumulpot si Arita. Nagalit si Elias at naglasing buong gabi. Pagkatapos ay pumunta sa harapan ng simbahan sa Malate. At doon, Miss Anne, ay walang takot niyang minura ang Diyos. Simula pagkabata, pinabayaan mo na ako. Bakit? Di ba ako mabuting tao? Kasalanan ko ba kung bunga ako ng pagre-rape ng mga Hapones? Kasalanan ko ba kung binenta ako ng sarili kong hayop na ina sa demonyo? Bakit ayaw mo kami magsama ni Arita? Sumagot ka! Isang malaking itim na balat na may buhok ang bigla raw tumubo sa buong kanang pisngi ni Elias. Lasing siya noon pero naramdaman niya ang parusa sa ginawa niyang paglaban sa Diyos. Kinabubuhian kita, Diyos! Pagmula ngayon, hindi na ako sasamba sa'yo. Ibinibenta ko na ang kaluluwa ko sa demonyo. Nagsimulang uminom, manigarilyo at mag-overdose sa anxiety pills si Elias magmula noon. At doon na rin halos tuluyang magkulay itim ang buong balat niya sa buong katawan. Yun ang kwento ng pinsan ko, Miss Anne. Mas maitim pa siya kaysa sa puwit ng kaldero. Dahil sa depression, tinangay ni Elias si Francis at tumira sila sa Bulacan. Taong 1986 nang magkakilala sina Cherina at Francis. Kapwa-aktivista ang dalawa. Si Cherina ay leader ng mga aktivista sa eskwelahan niyang PUP. Samantalang
aktibong rebelde naman si Francis mula sa UP. Naging magkaibigan silang dalawa dahil sa mga rally na sinalihan nila. Hanggang sa hindi inaasahang kapwa sila nahuli ng mga pulis sa Mindiola Rally. Ikinulong silang mga estudyante at doon muling nagkita sina Elias at Arita. Francis, ano na namang rally tong sinalihan mo? Okay ka lang ba dyan sa loob ng piitan? Cherina, anak, sinaktan ka ba nila? Hindi, Ma. Pinagtatanggol ako lagi ni Francis. Arita? Elias? Bakit ganyan ang itsura mo? Ano nangyari sa kulay mo? Hindi kita nakilala, sobrang itim mo. Maitim ka pa sa almagre. Bakit nagpatsi-patsi ang balat mo? Dahil sa'yo. Siya ba daddy si Arita? Ang babaeng mas mahal mo kaysa sa nanay ko? Francis, stop. Pag-usapan natin to pag nailabas na nila tayo dito. Nailabas silang dalawa ni Elias. Sa tulong ng bulong nito sa kakambal na demonyo. Tita Arita, Daddy, shota ko pala. Si Cherina. Hello po ulit sa inyo, Doc Elias. Salamat po sa piyansa. Pero sadyang matigas ang ulo ng dalawang anak. February 1986. Sumali sa People Power sa EDSA sina Cherina na 19 years old na noon at ang 18 anyos na si Francis. Dahil sa kaguluhan at tulakan sa EDSA, nasugatan si Cherina. Isinugod siya ni Francis sa ospital kung saan resident doctor si Elias. Nagkaroon ka lang, Cherina, ng minor bone fracture sa kanang binti. Pero ako nang bahala sa pagre-refer sa'yo ng doktor na gagamot ng pilay mo. Salamat po, Doc Elias. Pagaling ka, mahal ko, ha? Ayoko nang makita ka pang nasasaktang muli. Hinila ni Arita si Elias sa bandang pintuan at doon ay nag-usap sila. Nagmamahala ng mga anak natin. Alam ko. Samantalang tayo. Totoo nga siguro ang sabi ng aking ina. Nasa bulong daw ng kaibigan niyang espiritu. Na hindi na raw ako makatatagpo ng tunay na pagmamahal. Sumpa raw yon sa lahi naming mga mangkukulam. Hindi ako naniniwala. Hindi ka makatagpo ng pagmamahal na totoo. Dahil iniiwasan mo ko. Siguro nga dapat tanggapin ko na lang ang katotohanan. Elias, huwag ka namang malungkot ulit ng ganyan. Alam mo bang lalo kang nangingitim? Francis, itigil mo na yung pagiging aktivista mo. Sasama ka sa akin sa USA. Doon ka na mag-aaral. Po, ilalayo niyo po si Francis sa akin? Miss Anne, taong 1988, bigla na lang nawala sina Francis at Cherina. Nasaan ang anak ko? Bakit sa akin mo hinahanap yung anak mo? Dahil alam kong kagagawan ng anak mong babae kung bakit nawala si Francis. Yung anak mong si Francis ang pinagsisiksikan ng sarili niya kay Cherina. Mali ka, Arita. Kayo ang may lahing mangkukulam. Siguro, ginayuman ng anak mo ang anak ko, no? Anong sabi mong demonyo ka?
Sino demonyo? Nagtanan na pala ang dalawa. Ang akala ni na Elias at Arita, dinampot na ng gobyerno ang mga anak nila. Pinapatay. Sinalvage. 45 years old na sina Elias at Arita ng mga panahong ito. Taong 2001, natagpuan ni na Elias at Arita ang mga anak nila na may pamilya na. Magkasama sa iisang bahay at may 3 anak na. 34 years old na si Cherina. 33 years old naman si Elias. Daddy, paano niyo kami nahanap ni Cherina? 3 na ang anak namin, Ma. Mga anak, maano kayo kay lola at lola nyo? Ang sarap pala sa pakiramdam ng may ganitong buong pamilya. Tama ka, Rita. Lalo na kung magiging tayo na talaga. Bakit nga ba hindi, Dad? Ano bang pumipigil sa inyo para maging mag-asawa? Hindi naman kayo kasal ng mama ko. So, what are you waiting for? Ngunit nang handa ng mabuo ang matagal nang inaasam ni Elias, Miss Anne, biglang bumalik sa buhay ng pinsan ko si Fatima, ang tunay na ina ni Francis. Taong 2005 noon, nakipagbalikan si Fatima kay Elias nung ready na si Arita na pakasalan si Elias. Nakita ni Arita na naghahalikan ng dalawa sa labas ng ospital. Akala ko, handa ka na, Elias. Bakit kayo pa rin ni Fatima? Luhaang umalis si Arita. Ang hindi alam ni Arita, bumalik si Fatima kasi may taning na ang buhay nito. Meron siyang cancer of the uterus. Dala ng awa, inalagaan si Fatima ni Elias ng 1 taon hanggang sa namatay. Umiiyak ka ba, Dad, dahil pumanaw na si Mama? O umiiyak ka dahil hindi natuloy ang kasal niyo ni Tita Rita? Umiiyak ako, anak. Dahil kasama kita ngayon. Daddy naman eh. Ang cheesy mo eh. Nung bata ko, sobrang takot ko. Tinutukso nila akong anak ng demonyo. Yang gwapo mong yan? Anak ng demonyo? Mukha kang ang K-drama actor dahil sa features mo eh. Yun nga ang kinamumuhian ko sa pagkatao ko. Anak ako ng isang demonyong Hapones. Gumahasa sa nanay ko. Dad, matagal nang pumanaw si Lola Lumeng. Hanggang ngayon ba hindi ka pa rin makamove on? Hindi ako makaka-move on, anak. Hanggang nakikita ko ang kakambal ko. May kakambal ka? Isang itim na anino. Isang demonyo. Kwentong barbero ba to, Dad? Natatakot ako, anak. Dahil sa tuwing nagagalit ako o nalulungkot, bumubulong ako ng mga sumpa. Minsan, isinisigaw ko ang galit na laman ng dibdib ko. Minumura ko ang Diyos. Dad, why do you do that?
At yun ang dahilan ng pagtubo ng may itim na balat sa katawan ko. Anong gagawin ko? Pupunta tayo ng simbahan, Dad. Ngayon din. At sa tulong daw ng pang-e-eksorsismo ng isang matandang pari, ay naitaboy ngang tuluyan ang demonyong kakambal ni Elias. Magmula noon ay natuto ng magsimba at magdasal araw-araw si Elias. At alam niyo ba, Miss Anne, unti-unting bumalik ang dating kulay ni Elias. Francis, tingnan mo. Konti na lang ang balat kong itim sa katawan. Praise God! Taong 2008, 65 years old na si Elias nang mag-retire siya sa pagdodoktor. 41 years old na si Cherina at 40 si Francis noon. Taong 2013, 70 years old na sina Elias at Arita. Nagkita muli sila sa parehong dagat kung saan sila nagkatagpo noong 10 taong gulang lang sila. Pinapanood nila ang magandang tanawin nang magkatinginan silang dalawa. Ang ganda ng alon. Mas magandang di hamak kesa noon. Tignan mo ang tubig ng dagat. Kalmado, misteryoso, pero nakakaengganyo. Kakulay ng langit ang tubig. Napakagandang dagat. Maganda nga ang dagat na ito pero wala nang mas gaganda pa sa'yo. Elias, salamat ha. John. Salamat sa pagliligtas sa akin nung panahong nalulunod ako sa alon. Maraming salamat. Paalam. Saan ka pupunta? Arita! At magmula raw noon, ay hindi na nakita pang muli ni Elias si Arita. Kahit ang anak nitong si Cherina, hindi alam kung saan matatagpuan ang ina niya. Sa ngayon, ay simpleng mamamayan na lamang ang pinsan kong si Elias. Bagamat nakangiti, alam kong nalulungkot pa rin siya dahil sa hindi natuloy na pagtatagpo ng puso nila ni Arita. Hihingi po sana ako ng payo, Miss Anne. Ito po ang aking tanong. Ano po kaya ang dapat gawin ng pinsan kong si Elias? Hanapin po ba at pakasalan ang babaeng minahal niya magmula pa noon? O hayaan na lamang nadalhin ang pagmamahal niya kahit saan ng alon? Salamat po, Miss Francia, sa pagbabahagi sa amin ng kwentong pag-ibig ng inyong pinsang si Elias. Alam naman nating lahat na sadyang nakasulat na ang tadhana natin bago pa tayo maisilang sa mundo. Lahat tayo ay dumaranas ng lungkot, takot at saya. Dahil tayo ay mga tao. Tao na nilikha ng Panginoon upang magmahal. Kung talagang mahal niya si Aling Arita, ay gagawa siya ng paraan
at aksyon para maikasal silang dalawa. Dahil tandaan po natin, totoo ang kasabihan na when two people are meant for each other, no time is too long, no distance is too far, no one can ever tear them apart. Magandang gabi po at maraming salamat. Muli, ito po si Miss Anne.